Pinoy Bus Driver TV. Kamusta ka? Sa mga taga-suksukol dyan, dito tayo sa lugar nyo, Bukso na tayo. Wala lang yung Rasul. Ah. Puro tayo dyan. Wala, nakakakuha tayo ng mga tatlo dyan, dalawa. Sa top sa mga taga-DBH. Sila JLSO. Oker Estrada. Romel Bringas. Lole. At Luis Canelian. Pumili. Si Jenny Prado. Luis Amy. City yung ano, Sorsogon. Ah. Ganda mo na city ng Sorsogon. Ano? Oh. Alam malakan dyan, no? Maliit lang, pero... Uy! Sayang kung hindi nila pinagdala yung ano, baka... Ang pangarahandong kaya ano, pinagdala nila. Alin? FUP. Oo. Baka na muna. Ay. Hindi nila pinagdala na mayroong tatawid ngayon. Tawagan mo sila sa Panyos. Hindi siya. Yope. Wala. May number ka doon? Spanish na lang. Okay, wala. Alvin.
pala eh. May pinadala pala siyang ticket sa si Los Baños. Ticket ko. Si Madrid. Sa Matlog. Kaya sabi ko ipadala niya eh. Dahil nadala niya ang ticket namin. Kaya nga, andun daw, sabi ko, padala mo pagka mayroong tatawid dyan, padala mo kahit baka di kita matansya, sabi ako nga. Tagin niya. Wala. Sabi ko, baka... kaya nga, baka makalimutan mo lang ba? Sabi ko, tatawagan mo, baka nakalimutan lang. Eh, may na minsan yung pang-memory mo rin, di ba? Pagka, buti kung busog. Oo, kay Genius. Sige. Abang ko na lang. Sige. Mayroon ba, nandiyan pa ba si Badong kasakay niyo? Hindi? Sige, kayo doon mo na ipadala. Sige. Wala daw. Si Manong Makatorila. Oo. Badong daw. Sinuso. Ay, abulog pala kami, abulog. Abulog pala ako, kaya ang problema natin, yung ticket nga, yung ticket namin. Hindi, ano na, dapat pinadala ng Eglobe na, andito na sa kailan, tumawid pala. Oo, pinakunta ko na, ipapadala niya na sa tatawid, hindi malapadala ngayon, baka susunod pa kay Padong, si Padong patawid ngayon. Hindi niya malanganin na. Ang sabi ni Rod, kahit bukas na lang kayo, doon lang kayo magtambay. Ganun lang gawin natin. Ano? Pagkalanganin. Sige, alanganin tayo ngayon eh. Tampay na lang kami dyan. Buwas na lang kita, magpabuwas na lang kita kung ano. Sige. Hindi na.
Meron tayo ng Escudero. Ganito maganda ang kasama dito sa Sorsogon, ni Kapuset. Malapit na tayo sa lugar. Luis Canilla. Ang Gubat, Sorsogon. Kaya malapit na tayo sa Puseng Abuyong. Ang Gubat. Elias. Yan, Puseng, Puseng. Ito ang abuyog ng Bicol. Kaya pag diretso mo yan ay pupuntang Gubat, Barcelona, Bulusan, Elias. Hindi ka rin dumaan dyan, papuntang Erasol, via Bulusan. Dito tayo papuntang Erasol, Matnog, Pasiguran, Uban. Bira na tayo makabidyo dito ng Buset, kaya gabi man. Madalas gabi ang daan.
Salamat nga pala kay Dan Latore. Taga Pira, Catanduanes. Sabi pamili. Ito yung kasala ng buksit na magandang ilaw sa gabi. Kulay green. Kasiguran. Tumawag si Dan Latore. Bigong pusit. Magandang hapon. Magandang hapon ko. Ayan ang signal ko. Ayan ang signal ko. Ayan na. Ha? Alin? Alin yung Nikas? Wala akong bayad din ko. Walang bayad. Walang bayad. Okay na. Ito, ang video ko. Yan. Si Dan Latore ang video call. Si Tuteng. Chat lang ito, chat. Okay na, signal, may na.
sa taon. Bigo, Jojo, Talatayon. Pabili. Barangay Side. Barangay Gas, Barangay City. Si Dique Lucero. Si Prince Apunanan. Si Dexter John Reyes. Si Del Casira. General Yapak. Espera Gallo. Larisma. Si Mapa Miares. Friends Logroño. Sia Rune. Marty Sanchez. Carmela Arisio. Tere Teves. Sara Granada. Mario Mahilo. Irene Daunano, Bonats Indailis, Jam Oracion, Homer Regaspi, Talagdag, Ole Villar, Quincy Basmut, Virgilio de Ligos, Tire Ison, William Daseo, Albert Ariscado Mauri, Miguel Sidorsma, Ryan Alpolio, Bangka Batangas, Los Guerrera, Luar Gedunda, Archie Baron, Saldi Lopos, Roland Books, Bernard Gombis, Oscar Virador Tinaco, at Bukid Don, Y.S. Lucia, Ramel Pugoso, Roger Enero, Lomfred Asis, Arsi, si Rex Black Miller, Thomas Adarayan, Tony Adayaran, Remedios Adarayan, Janvi Ugay, Janet Ope, Christian Jerome,
Bello with siso. Joshua Namaga. Sili Aquino. Ah, balik na tayo sa uban. Sa uban. Yung uli ko doon, uban. Javi Basmater at si Fernando TV. Erika Maruz, Willie Pinoy TV, Greg Inigo Margamito, Arin the Gamer, Makiboy Banyal, Mantong Basmaling, Kalol, country member, Real Juarez, Itong Isda, Ruel Isda, The Village, KJ Brunjal, Lando Dinactel, Proud Bisaya, Mika, Sundalong Bana, Luari Maliklik, Arnel Donato, Siriam Cara Junior, Nito Lesano, Dennis Ligat, Big C TV, Ellen Batkor, Mabor, Scorpion King, Francisco Tan, Marvin Tan, Albert Tan, DJ Bunyag, Paning Idol, Ray Nava, Ken Harvey, Marvin Timao, Del Brian Matos, Gabs TV, Siyempre Bob Barrero, Risa Matoso, Pilot Jerome Ramosa, Ana Paulo Marquisa, Jaime Landuma, Tiglia da Silva, Tio Bernardes, Giselle Indaya, Mark Kevin Honda, Xiaoxi, Maria Vindapuli, Processet, Game Liason, Pio Samper,
Antonio Sanchez, Awal-Awal Express, Sigaw Ragon, Mga Bulan, Christine Labual, Daniel Labual, Okoy Mamili, Yamon Sanil, it's all about Jesus, Nandi, Pako, Kinyo, Pako, Ako ano? Wanderlust TV, John Patrick, Langga, Wonder, Goal Explorer, Michael G-Vlog, Silva, Evelyn, Popilinya, Nestor, Británico, Melbourne, Ali, Mary Pane, Okia, Viajero TV, ABC, Verne Tali, Jomar Bonak, John Luis Moreno, Mira Grau, Chimanen, Bagalion, Magalo Morne, Jim Siap, Armando Ortiga, James Garzoda, Random Guy, Pangako Sumidin TV Vlog, Nika Liorante, at si Kabayan, Officer Vlog. Park Anthony, World Clinic, Kiko, Robot si Batman, si Giovanni Lacrosse, Mark Anthony, Ronel Mahinay, DRP Inunes, TCL Vitors, Torcha, Celestino Pares, at si Palares Family, Bayan Sulis, Olya Evangeline, Isaya Libay, Yolina John Dick,
Salden, Parepo, Wendell, Tautau, Chris Vistino, Papa Arapski, Orlando Lanosa, Alasuna, Mark Raula, wala na sinal ng present. Ginawihan na ng sinal. Sarap sa lahat ng mga kapitran ko. At ito kay dito natin si Mr. Ronson. Doon tayo mag-pick up sa kanila. Oops, ito tayo. Sarap paligid dyan, no? Ah, Sarap paligid dyan. yan o. Naliligo mga tracking. Oh. Yan na sana kita palalabay kanina, doon. Ah, Yan sana kita palalabay. Yan sa agos yan. ayan. Marami mo dyan. Ayun lang. Eh sabi mo walang labahan. Ang daming labahan. Ay, ayaw ko na dyan, mainit. Ha? Lamig na tubig yan. Hindi, mainit pa, mainit ang ano. Itin ka nga pala, no? Mainit ang pistol. Oo. Itin yung skin natin dyan. Itin. Talagang bigay nilo. Dito kami na dito. Ano si Papa? Kamihan pa ako. Dyan sa pagkahon dyan. Diyan ako nakikita ng tubig eh. Bayan ko eh. May parang puso. Carlo Miller. Mary Asal, Melvin, Ingo, Panoston, Emiliano Laruga, Julius Dito, Norma Lamata, Arce, Lacadja, Pino. Sa lahat ng mga supporters dyan, may Roxette. Shoutout sa inyo lahat. Ini TV. Gising. Pangumpit. Jim K. Esquadra. Pia Beligas. Alvin Manua. Diana Gutierrez, Alterinos, Pinque, Sibatan Sabla, Los Grano, Ami Prado,
Check Arnaiz. Carino Payapag. Tone Antipo. Jonathan Natividad. Jebuel Laison. Isigan Serwel. Manawan. Frederick Morete. Jose Moncanos. Sade Santos Luis. Glenn Gaspay, Concepcion, Archie Escala, Jose Lito Roy, Canama, Rocco Morana, Set. Marami na tayo pusitek. Sunod, Pilipinyana. Gampan dito. At muli Marapaw. Tulay Valdez. Nestor, bitayin ko po. Pangalan ko po. Magaurat, Tambis, Richard. JRB. Ginyunis. Ito na, Richard. Dumating na kami habang nagsitaw tayo. Jumar Villalobos. Jerry Hinson. Ito ulit tayo. Rone Olavi. Jose Oliver Miares. Rodel Domingo. Pinoy Heavy Truck Official. Noy! Oy, pusit na tayo. Gusto mo na. Ito kinain na sa. Then,
Yan, may kumusat. Ados, iatras na ron? May motor na yun. Dito kami ngayon, May motor na yun. Parking. Oo. May Apatras kita doon. agihan yun. Ito na simentado. Yan, kumusat. May poste na nakatayo. Dito na sa Erosin. Tingin ko na sa poste. Dito na sa Erosin, Atras, kumusat. sa kanto dito.